Bali, pupuntahan natin si Brother Eric aka Quattro para isurpresa siya. Kasi ever since gusto niya magkaroon ng enduro dirt bike CRF 150L by Honda. Wala siyang idea guys, hindi niya alam na susurpresahin natin siya. Wala siyang kamalay-malay guys. So bago ang lahat ay nais ko munang anyayahan kayo na pag-subscribe yung channel natin sa mga baguhan ko dyan. At always click yung notification bell para always updated po kayo sa ating video na i-upload. So dito na po tayo sa Binalunan, malapit na tayo sa Pusurupio. Wala siyang idea guys, hindi niya alam na susurpresahin natin siya. Wala siyang kamalay-malay guys. So bali ang sasabihin natin sa kanya is pupunta kami ng Dagupan para bibili ng bakit? Ang bibilhin natin Kumpormitan. Ang naisip ko guys is punta kami ng Dagupan ngayon para bibili ng aircon. Yun ang gusto kong alam niyang puntahan natin, pero wala siyang kamalay-malay na maglalabas pala tayo ng bagong motor niya. So shout out po sa nag-sponsor ng kanyang motor mula po sa ibang bansa. Hindi ko na banggitin kasi kabilin-bilinan niya na hindi ayaw magpabanggit ng pangalan yung sponsor ng kanyang motor. So alam niyo na po kung sino po kayo. Maraming salamat po sa parating walang sawang suporta. At sana po maging maayos pa ang trabaho niyo diyan. Maging maayos po palagi inyong kalusugan. God bless po always po. Bali kami lang guys yung naging daan para magkaroon siya ng bagong motor. So yan, kasama po namin si Baby Argel namin at si Bakit ko, may Bilabit Bakit yung taga-video natin. So ito, rapport yung daanan na papunta sa kanilang baryo. Mommy, and make robot. What? What are you doing in there, Argel? Yan, so kasama po namin si Baby Argel po namin na super kulit. Hey, I did it separate good. Anong oras na? Mag-alas 4 na guys. Good in the view. So kung sabihin natin na aircon yung pupuntahan natin sa Dagupan, itong oras na to baka hindi siya maniwala, pero subukan natin. Ano pa ano? Kaduadakpay ko na ade. Ano ba yung magandang yung sadya natin doon para hindi niya malaman na para PCP ko nang latanaw, bang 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 bang. Okay, sige. So baguhin natin yung aircon guys. Kasi hindi ka panipaniwala yung aircon mo, Cho. Kasi aircon lang, bakit tatawagin pa ako? Kurana Okay. So, It's a king. I am a king. ganito na lang. I am a she. Bibili na lang ng PCP. Alam niyo naman kung ano yung PCP. Airgun po yun guys, airgun. So bibilihan ng bagong PCP niya para Masuk kaya. Oo, may nag-sponsor sa'yo, bibilhan ka raw ng bagong PCP. Yun. Kasi yung gamit niya guys is si Uto. Yun, para surpresa na rin para sa kanya. Yun, hindi niya alam na mas worth it pala yung surpresa para sa kanya. Bagong I am king, motor. Nacho. Hindi na tayo mag-reveal ng price guys. Alam naman natin kapag branded ang motor, mahal. I am a Saka king. ito yung model Why you 2023. say? Quiet, anak, quiet. Argel, shut up. Ito yung CRF 150L Enduro Dirt Bike. Yan, so alam ko pong matagal na pangarap ni brother po natin. So mamaya ulit guys, palihim natin na una ng video kapag nandito na siya. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Kasi wala siya talagang idea na magkakaroon na siya ngayon. Pura mismo ng kanyang motor. So abangan guys kung ano yung reaction niya mamaya. So mamaya ulit.
Babaking lang tayo dito kasi sarado yung daan dyan, bagong simento. So dito tayo maghintay guys. So, lumipat na si Mrs. sa likod para makapag-video ng lihim guys. Yung hindi niya nalalaman na tinukunan namin siya ng video, yung mga kaganapan natin. So abangan yung mga kaganapan natin guys. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. First time po nating mag-vlog ng ganito guys. So yan, hintayin natin dito. So andyan na siya. Andyan na guys. Yan si brother. Andyan na siya. It's so good. Nga PCP. Sila tactical. Come here. Sila Other malay-malay. shoes. Some shoe. What? Pisco, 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 Lapit ka ba siya kasi naglalaglag ano ba? pisco. Tauros, di ko aman lang mga di kasi kanya. Ay. A few moments later. Tan, bumabangan pa. Bumabangan pa. So ayan, wala siyang kamalay-malay guys. Wala siyang kamalay-malay. Ajel, come here. Dito. Tingin ka dyan ma. Turutong pa yung sunay, dibag ka doy. Turutong sunat, dibag ka doy. So ayan guys. Wala siyang idea. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya guys. Patayin ko muna itong sasakyan. Yan. So let's go. Ano yung magiging reaction? Tingnan nga natin. Hindi niya alam. Ano yan? Nih. Bagim na lang. Surprise. Surprise ah. Oh. Ano yung reaction mo nga eh? So yan guys. Ayan. Surprise yan, hindi niya sukat akalain na maglalabas tayo ng bagong motor. You know, bagong bago. Mabalain. Oh, dream come true. Oh, Speechless. oh, ito dyan mo dilaw. Ang hindi na raw, hindi nalambaga. 2023 model. So, Speechless ako na naman. Surprise ka. gamin sir team bagami kita pang kami mga latirgan na jay ko nga dagupan. Isipin. TCP. Expectarin na ba? Motor gaya ba? Isa tayo magbaga namin tactical ka, nag-ina di tactical. Nakayanan. Ha? Nakayanan. Tuba. Ang sagang tuba. Ina. Sa kaya karong kagabi dahil. Sika man, no, ilugan tayo pa iwino pa. Brand new. Hoy, ilugan tayo mo tatanong pa. So, dito lang po sa Guanzon, Posorobio. Yan. Ayan. So, yung next vlog natin is yung quick review niya about this CRF 150L. Basta na pelata na. Basta na pelata na. Ura mo rin brand new. Nabisad gumpay mo ita. Gamayin mo pa. Med dato ita kwa road legal. Aja motor ko pang bantay lang, pang motocross. Talaga na lang po dito. Aja KLX ngay nga. Yang ako adi sa manong season ada. 140 aja production. Ay kulay green ako. Ang papel na aja. Yang pernah adi sa kaya. Kawasaki. Nangingi na lang iso nati nasok lang sa ngaribo. Sa kaya dito. 150,000 aja. Tawag na tada. Updated na sila no.
Ay, wait, makamukan to na. Thank you na ibiglaan. Manam na maain. Pangis. So, papanda rin pa natin. Yan, sir. Yung mekaniko nila dito. Sir, ito waiver po. Ang process po ng ORCR natin, sir, 2 to 3 months. Hindi po muna natin sa pwedeng ijahe po ng malayo dahil wala pa po yung ORCR po. Hintayin na lang po natin muna yung ORCR bago po natin nakapin. So, nag-ever sir na nagbiyahe po kayo, may nakasita at may charges po. Hindi po siya parang nag-reimbursement, sir. Since in-explain naman po natin na hindi po na sa pwedeng ijahe po. So, wag muna dito sa kalsada, sa bundok muna. So, shout out mga ma'am. Welcome to my YouTube channel. Ayan. Isama rin natin si Sir. Welcome sir sa ating YouTube channel. Ayan. Dito lang po sa Pusorobio, Guanzon. Ayan. Okay. Sir, yung gasolina natin, dito po. No? Unleaded, okay. Ayun. So napakapino ng andar niya guys. So abangan ko yung next vlog natin, yung quick review niya about this CRF 150L. Yan, ito yung model 2023. Kaya maganda yung decals niya guys, oh. Naiba. Unlike sa mga yung pulay-pulay iba yun, no. Mas maganda yung decals niya, eh. Lava Plax. No, so tapos nang nakapagpirma ng mga papers niya. Oh, yan oh, bagong-bago. Meron pa tayong owner's manual. May dalang drink na kanya. Bawal ba? Buyayin to sir. Yan si sir, bagong subscriber natin. Shout out sir. Salamat. Buyan to sir, anda ka. Angin. In the motor? Here. Helmet daw. Hindi si helmet na tadi pag enduro ka talaga. Baka piso ko mal. Hi, boy. Oh. So po ito yung previous na helmet niya guys. Na talaga na surprise siya guys. Hindi may imagine kung gaano siya kasaya. So ayan. So dito na natin tatapusin yung ating video guys. Okay, dito lang po sa Pusorobio, Guanzon. Ayan. So bali mamaniho na niya pa uwi. Ayan. Para mabreak in. Kamera. Punta ka kay mami na. So ita-travel na niya pa uwi. Yan, so yan, samantala kong pinuputol yung ating vlog guys. Yan, maraming salamat sa pananatili nyo sa ating YouTube channel. Ayan, shout out. Okay. So yan, yung mga baguhan pa lang sa ating YouTube channel, sana pakiclick lang po yung notification bell para always updated po tayo sa ating mga video. Sunod po yung quick review po lang. So, okay, bye-bye. Maraming salamat. Iuwi mo na yung motor mo. Gasob brand nyo. Diyan ka mo ah.
Makamukan na hamang manihon. Atau di kita? Ha? Di kita atau? Makamukan mangyawi daw. Okay, so iuwi na yung motor. Kaya okay. Alright. Iuwi na yung motor. So, uwi na rin tayo. Okay. Thank you.